O, Eagle Dance. No may request mi mat apo nga da kayo mat isumata. Ay, ang Tapos sana. kitaan mi no mabalin nga kumamang kayo mat ditoy. Sige, pangasiyo ta salaan nyo tigang sami. Dahil ito yung gang sakit idaulan na gito'y da live band, kinda gito'y da amin nga bisita tayo nga nagapuyde kapulutan.